Ate, saan mo kinukuha to sa Pilipinas? Sa Cebu or sa Pangasinan? Sa Cebu yan, lahat ng gagaling. Wow! Okay. So, ito mga kabalen, trivia. Sa mga gusto or mahilig sa danggit, ang Cebu danggit or products, dried fish products, ang masarap na pagkukuhanan nyo ng mga danggit. So, kung Cebu galing itong mga products niya, for sure, masasarap yan. Meron akong pinakbet. Uy, pinakbet. Meron akong beef caldereta. Yun, no? Meron akong kare-kare. Kare-kare at may bagoong yan, sigurado. Sigurado meron. Uy, sarap. Meron din akong tocino. Yun, no? Tapa. Tapa. Homemade yan, dalawa. Uy, okay. Tapos may dinuguan ako. Napakarami mo naman palang ulam dito. Grabe, meron din akong snack, suman, kasaba, at saka malagkit. So magkaiba to, isang suman na kasaba at yung malagkit. Oo. Ayun. Itong nakaka-intriga sa akin na Rochi, BDO? Talaga ba? Oo. Pwede kang mag-open account dito at mag-save sa Pilipinas. Wow. Diba? Pwede kang mag-open ng bangko sa BDO dito sa store niya. Ang galing. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. At once again, another Filipino business na naman ang ating i-feature sa vlog natin. Walang iba kundi ang Pinoy Avenue Store and Food Services. Ayan. So balita ko meron siyang maliit na sari-sari store or convenience store sa loob. And turo-turo. Ayan. So imagine, no? Turo-turo sa Canada. Kakaiba yan mga kabalen. So samahan nyo ako. Pasok tayo at kilalanin natin ang may-ari ng Pinoy Avenue Store and Food Services. Let's go! So ayan mga kabalen, kasama na natin ngayon ang bagong may-ari. So this is a new management na mga kabalen ng Pinoy Avenue Store and Food Services. Walang iba kundi si Rochi Candelario. Ayan. Hello mga kabalen. Ayan. So eto po makakausap po natin na mismong may-ari at i-explain niya sa atin kung ano ba yung mga services na ino-offer niya dito at kung ano mga products ang itinitinda niya dito sa kanyang mini grocery or sari-sari store. Ayan. Rochi, nakita ko ang dami mong parang mga services na nakapaskil dyan sa ano mo. Ano ba itong mga to? Oo naman, kabalen, meron kaming remittances, money remittances na Pinoy atin to, at saka meron ding Vigo Western Union. So dito, pwede ka rin magbayad ng SSS sa amin. Wow. Hindi mo na mamimiss ang hindi magbayad. Importante yan Opo. Kaya dito lang. Meron din kaming Pag-ibig. Yan. PhilHealth. Ayan, Yan, Sky PhilHealth. Cable. Meralco, grabe. Mm-hmm. PLDT, Globe, Digital, Maynila. Meron. So, kumpleto pala to kahit anong mga kailangan mong bayaran sa Pilipinas, pwede mong Tama bayaran ka, kabayan. Itong nakaka-intriga sa akin na Rochi, BDO? Talaga ba? Oo. Pwede kang mag-open account dito at mag-save sa Pilipinas. Wow. Diba? Pwede kang mag-open ng bangko sa BDO dito sa store niya. Ang galing. Paano po ba yan? Paano ba makapag-open? May mga requirements na ipapakita, sasabihin ko sa'yo yung pipill up mo yung document. So may pipill out, okay. Yes. Tapos, passport. Kahit hindi ka na Filipino citizen, kasi natural born Filipino ka naman. So, pwede nating gawan ng bank account. Ayun. So, kinagandahan nun, kahit nandito ka, pwede ka mag-open ng bangko sa Pilipinas at lagyan ng pondo. Tama. Diba? Makakapag-ipon ka kahit nandito ka sa Canada. Tama. Ayos, ang galing. And alam ko, kayo lang ang may ganyan dito. Tama, ako lang. Ayun. So, yun ang pinaka distinct or point of difference ng store na to
may mga ganyan siyang services. Ayan. Ang galing naman, ate. So, at meron din kaming to be additional for that. Meron din kaming mga LBC padala. uy, Tapos may bagong by March yung DHL. Pwede ka nang mag-send din ng mga documents diyan. ayos. Secured. Ayos. So, pwede ka na magpadala ng mga liit-liit na documents, mga, halimbawa, mga papel, documents, passport, or kung ano mga at balikbayan box. Siyempre, LBC yan. At ito yung mga kanilang box. Pwede na kayong bumili ng mga box dito. Hindi na kayo kailangan maghanap ng ano pa dahil meron na silang available. Ang galing. Okay. So, hindi lang yan mga kabalen ng kanilang mga sineserve dito, no? Not just services but also products. Ate, itour mo naman kami sa store mo. Tara. Okay. So, ito na. I-explore na natin yung kanyang store mismo at ang kanyang mga tinitindang products dito. And as I can see po dito, no? So, you have the usual refreshments, no? Mga root beers, ayan, mga sodas, C2, ayan, so mga iba-ibang mga refreshment na pwede nilang bilhin. Pero ate, ito yung talagang pumukaw sa aking paningin. Meron kang Eden cheese. Oo. Grabe, Eden cheese. At ito, dairy cream. Ayan, so ito yung mga madalas na hinahanap ng mga Pilipino dito sa Canada. Yung mga ganitong products. At ito pa, meron siyang Penoy at balot. So, Penoy balot kayo dyan. Ayan. Ate, talaga namang dito lang makikita yan sa iyong store, di ba? Tama. Wow. So, dito pa lang talagang, eye-catching na ang kanyang store dahil meron siyang mga unique products na dito mo lang din makikita. At ito pa, mga kabalen. Wow. Danggit. Ayan. So, may mga danggit siya. Meron siyang tuyo. At ito, espada, oh. May espada. At iba-ibang mga dried fish, no? Ate, saan mo kinukuha to sa Pilipinas? Sa Cebu or sa Pangasinan? Sa Cebu yan, lahat ng kagaling. Wow! Okay. So, ito mga kabalen, trivia. Sa mga gusto or mahilig sa danggit, ang Cebu danggit or products, dried fish products, ang masarap na pagkukuhanan nyo ng mga danggit. So, kung Cebu galing itong mga products niya, for sure, masasarap yan. Ayun. Ate, tingin naman tayo doon sa mga groceries mo. Halika, tara. Okay. Uy. Uy, ang galing ah. Meron ka nito? Itong mga sambong na Oo, tea. kailangan natin yan. Sambong tea, oh. Galing, oh. May nakikita ko ganito sa Pilipinas nga lang din. Ang dami mong tinda. Mga kape. Yan, kopi ko. Mikmik! Ano, mikmik. So, ito yung paborito ko ng bata pagka in-straw ko na yan, sigurado uubuhin ka. Ayan, grabe, ang galing, ang dami. Mga candy. At ito mga yakisoba, pansit canton, iba't ibang flavor. Ayan, no. Wow. Galing. May magic sarap din kami. Oh, ito pala, mayroong mga seasoning. Magic sarap. Ate, ang dami mong mga tinda dito. Yeah. Hindi ka nalalayo. Nasa isang lugar na lang, no? Wow. At ito pa, ate, napansin ko meron kang dito, chest type na freezer. So, anong mga frozen goods na tinitinda mo dito? Meron akong pang bilo-bilo. Meron ding mga steam banana. Oh, okay. So, kung gusto kong gumawa ng mga banana Q, yan. Yan. Ano yung pang bilo-bilo mo? Yung pang bilo-bilo, gawa na. Magluluto ka na lang. Oh, ipapainitan mo na lang. Ayan. Galing. Tapos, may turon na rin. Turon. Oh, nice. Turon. Oh, ayan, oh. Ayan. At ito pa, oh, meron ka palang ube halaya. Oo. Ayan, oh, ube halaya. Ang galing. Yung mga gulay natin, meron tayong, sabi sa Ilocano, alukon. Okay. Ito napakasarap sa atin. Uy, nice. Pwede ka na magluto. So, Ilocano kasi si Rochi, kaya yung mga tinda niya dito or yung mga frozen niya, mga Ilocano products din, di ba? Oo. Uy, galing. At dito naman, ito. So, ito na yung mga frozen meat mo, no? Oo. Ayan. So, anong mga meron dito? Wow, ang daming laman. Ito, maraming may gusto dito. Alin po yan natin? Yan, ang Chorizo Cebu. Chorizo Cebu. Ayan. Meron din tayong kapangpangan. Oy, siyempre tocino. mga kabalen. Pampanga, Tocino. Ayan. Anong brand to?
Si Pampanga quality Mm-mm. pork tocino. Ayan. Kung gusto nyo rin ng longganisa, meron din. Yan, longganisang Lukban. Mm-mm. Lukban Quezon. Quezon. Ayan, wow. Masarap to. Ayan, so kung naghahanap kayo ng mga frozen meats or mga, ito yung mga, ang tawag dito yung mga curd na products, no? Yeah. Ayan, tocino, longganisa, at iba't iba pang mga mga products na frozen meat meron Correct. dito. Ano to? Meron din na ilagay dyan na, ano to, Malunggay. malunggay. Ito malunggay. Oh, magano na kayo kung gusto niyo magtinola, naghahanap kayo ng malunggay, meron siya dito. Mm-mm. Ayan. Ayos. Ang dami mo palang tinda. Grabe. Oo, kailangan. Oo. Mm-mm. Uy, eto Ayan. pa. Mga kabalen. Eto ang nakakamangha. Walis tambo at walis tingting. Ayan. So ito, madalang na madalang ang may mga nagtitinda ng ganito dito sa Canada. At ito lang ang para sa akin, magandang gamitin na pangwalis. Kasi nagamit ko yung mga yung mga Binibili. mga straw na Nako. nabibili dito. Ang Tigas, hirap. wala namang Oo. makuha. Walang makuha, pero ito talagang magandang pangwalis itong mga to. Kaya naghahanap kayo ng mga ganito, dito lang yan sa store ni Rochi. Ayan. Galing, oh. Ayan. And meron ka rin mga ganito, mga... Uy, nalaglag. Ito pa, dito pa, meron pa mga ibang products dito, oh. Ayan. Oh. So, mga bagoong... Oh, kung naghahanap ka ng padas, eto, meron ako niyan. Padas. Ayun, oh. Mm. Padas. Oh. Padas. Ito, mga ginisang bagoong. Ayan, oh. Yan. Ayan. Wow. Mm-mm. So, hindi nyo na kailangan maghanap ng mga ingredients, gumawa on your own kasi meron na siya mga Ayun. ready-made dito. Oo, dito Ayun. lang. Ayos. Meron din akong sinantolan. Oy, sinantolan. Meron siya sinantolan. Pwede bang gamitin pang-asim to sa sinigang? Ay, hindi ko lang alam. Depende sa Oo. kanila. O, kasi mayroong sinigang na santol eh. Ewan ko sa amin sa Pampanga may ganun. Hindi. Ang alam ko yung karne ang pwedeng ilagay dyan. Yung, Oh, oo. okay. Hindi. Ano to? May gata na to. I see. So, Mm. nakasangkap na may gata. Mm. Ayun. So, ito yun. Eh, meron pang isa. Eto. Nako. Oy! Mhm. Taba ng talangka. Yan. Napakasarap yan. Ayan. Alige sa Alige, Tagalog. yes. Ayun. Mm. Wow. Uy, madalang may ganito. Madalang talaga. Hindi ako madalas makakita ng ganito dito sa Canada. Totoo. Ayos. Ayan, oh. Mm. Okay. So, ate, bukod sa, mga grocery products, ano pa ba yung mga iba mong tinitinda? May mga sangkap din tayo dito ng paggawa ng sweet. Oo. Mga kaong, meron Oh, akong panghalo-halo. Ayan. all-purpose cream. Mas mura to. Oh. Uy, ayos. May Balita mga ko. coconut milk tayo dito. Uy, ayun. Mm-mm. Galing nga. Ate, balita ko, meron kang turo-turo dito. Meron. ba yun? Uy. Oo, meron. Uy, gusto ko makita Siyempre. yan. At syempre gusto ko rin matikman yung mga Oo luto naman. mo. Lutong Ilocano, Oo di ba? naman. Uy, ayos. Oo Sige, naman, sige. JM, halika. Tara, tikman natin. Let's go. Ayan. So, ayan mga kabalen, no? Eto na. Grabe, nakakatakam naman tong mga ulam mo, ate. Mga talagang Pilipinong lutong ulam. Correct. So, ano-ano naman tong mga putahin na inahanda mo sa iyong store, ate? Ano naman po? Meron akong pinakbet. Uy, pinakbet. Meron akong beef caldereta. Yun, no? Meron akong kare-kare. Kare-kare at may bagoong yan, sigurado. Sigurado meron. Uy, sarap. Meron din akong tocino, Yun, no? tapa. Tapa. Homemade yan, dalawa. Uy, okay. Tapos may dinuguan ako. Napakarami mo naman palang ulam dito. Grabe, Meron din talaga. akong snack, suman, Mhm. kasaba, at saka malagkit. So magkaiba to, isang suman na kasaba at yung malagkit. Oo. Ayun. So ayun no, Roji, ang dami niyo palang putahin na sinaserve dito. Grabe, nagugutom tuloy ako. Wow, talagang mga kabalen, kung naghahanap kayo ng mga Filipino na lutong ulam, yung mga mini cravings nyo, yung mga mini gutom nyo, at kung gusto nyo mag-take out at even mag-dine in, meron siyang lamesa dito na pwede kayong kumain, no? Talagang masasatisfy ang inyong mini cravings dito sa kanyang mga ulam. Ayan. So ayan mga kabalen, nakita na natin, no, yung kanyang buong
mga tinitinda dito. May mga unique products siya like yung walis tingting, walis tambo, yung Eden cheese, yung balot at penoy, at yung mga remittances, no? And talagang nakapag sa akin yung pwede ka pala mag-open ng BDO bank account dito sa kanyang store. Grabe naman yan. Kakaiba. Kaya ate, nag-enjoy ako sa sa tour dito sa iyong store at talaga namang feeling ko babalik-balikan ko to dahil yung mga services at ito grabe yung mga ulam mo ang sasarap. Ayun, naamoy mo, di ba? Oo, grabe. At syempre Ilocano inspired. Kaya nga naman masarap ang luto ng mga Ilocano. Ayan. So, ngayon, paano naman po makapunta dito sa iyong store? Dito sa Pinoy Avenue Store and Food Services, ang aming address ay 10119 157th Street, Northwest. Ayun. So, sa mga naghahanap ng one-stop shop ng mga Filipino products, Filipino food, dishes, merienda, at mga remittances, ayan, dito lang yan sa Pinoy Avenue Food and Services. Yeah, mga kabayan, araw-araw po ito, open po kami. Ayun. So, pwede kayo pumunta dito araw-araw. From what time till what time po? We start 10 a.m. to 7 p.m. Ayun. And Mondays Monday to Friday, Monday to Saturday, Sunday. Okay. So, sila? 7 days a week. Ayun. Okay. So, ayun mga kabalan, another Filipino business na naman ang ating na-discover at pwede nyong puntahan. So, salamat po sa inyong pag-tune in at patuloy na pagsuporta kay Kabalen in Canada. Ayan. So, once again mga kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!